Alam ko kung paano ko nakilala si Janine. Nung alokin niya ako ng trabaho, nung magpanggap akong ama para kay Audrey, nahawa ko sa bata. At si Janine, pamahal na rin sa akin. Inamin ko naging masaya ako sa piling nila. Nagbalik yung mga masasayang alaala na yan, pero kasabay niyo yung mga malulungkot na alaala. Nung palikuran ko si Yvonne at Marcos, nung namatay ang papangang dahil sa akin, nung nakunan siya, nakunan si Yvonne sa anak namin. Lahat ng yan nangyari na parang kahapon lang. Ang sakit-sakit. Siguro, kailangan makalimutan ang alaala mo para makita mo ang hinaharap. At dahil dito, itinuro sa akin ko ng tama at mali. Pangalawang buhay ko na ito eh. Dapat lang siguro itama ko na ang mali. Babalikan mo si Janine? Paano si Yvonne? Anak, ngayon pa lang kayo nagsisimula ulit. Hindi, Mamay. Wala ho akong planong iwan si Iwan o putuloy man yun ang simula namin. Inamin ko na minahal ko si Janine, pero si Iwan, hindi naman siya nawala sa puso ko eh. Nawala ang alaala ko at nagbalik, pero si Iwan, sa puso ko pa rin si Iwan. Nasabi mo na ba yan kay Yvonne? Kailangan niyo malaman ang lahat. Hindi pa, Mamay, pero kakausapin ko po siya. At kakausapin ko rin si Janine. Sinimulan ko po ito at tama lang na akong tumapos. Salamat sa pag-refer mo sa akin kay Mr. Lee. No problem. I'm sorry kung ngayon lang ako bumisita sa'yo. I've been very busy with my trainings, my games. Ah, wait. Ito yung mga calling cards ng manager, teammate at mami ko. Interested silang lahat mag-invest sa condominiums. Go. Give them a call. Sobra na yata ang pambawi to sa nagawa mo sa akin noon. Sana walang kapalit to. I just want to have the right to celebrate with you for your next year. Kasi di bang girlfriend kita? Girlfriend? Anong girlfriend ang pinagsasabi mo? No, I mean, girlfriend. A girl who is a friend. Ganun ba ako ka-corny? O ganun kamahal ang ngiti mo? Permanent yung lungkot sa mga mata mo eh. Humingiti lang ako kapag totoong masaya ako. Well, I wish one day I can make my friend smile. Siguro nga tama ka. Mas masusuportahan ko ang pamilya ko kung babalik ako sa trabaho. Pero Albert, hindi ako katulad ng iba na kayang pagsabayin ng pamilya at ang trabaho. Hindi ko rin kaya na hinahanap ako ng anak ko gabi-gabi. Kapag
kapag kailangan niya ako, kapag may problema siya. Sinubukan ko naman, pero hindi ko talaga kaya. Si Marcos lang panatahanap sa'yo. Gabi-gabi. Pati si Victor. Andrew, pwede pa huwag na natin isama si Victor sa usapan. May ibang pamilya na siya. Ginagawa ko to para kay Marcos, hindi para sa amin ni Victor. Hanggang kaya na ka magtatago sa likod ni Marcos. Lala kita, Yvonne. Ginagawa mo ito hindi lang para kay Marcos, kundi para kay Victor. Aminin mo man o hindi, umaasa ka pa rin na magbubuo ang pamilya mo. Nababalik sa inyo si Victor. Hindi naman siguro mali na umasa na mabuo ulit ang pamilya ko, hindi ba? Alang-alang kay Marcos, gagawin ko lahat. Pero hindi mo naman babalik sa dati lahat. Albert, kung may natitira pa dito sa puso ko, ibibigay ko sa'yo. Pero ubos na ako. Naibuhos ko na lahat sa pamilya ko. Oh, tama ka. Na ng pamilya ko si Victor. Kahit anong kasalanan na ginawa niya, tatay pa rin siya ng anak ko. Hanggat nabubuhay siya, may lugar siya dito sa puso ko. Tama nga sila. Kapag nagmahal ka, hindi mo dapat ibinubuhos lahat. Para may matitira sa'yo kung maiwan ka. Pero ganun yata talaga eh. Hanggat hindi ka nasasaktan, hindi ka nagmamahal. Albert, sana naiintindihan mo ang desisyon ko. I'll accept your resignation. Albert! Huwag ka masyado lalayo, ha? Mamimiss ko yung kaibigan ko. Alam mo kung anong dapat mong gawin. Huwag mo na patagalin pa. Kausapin mo na si Yvonne at si Marcos. Kung gusto mong ayusin ang buhay mo, kailangan simulan mo sa pamilya mo. Dahil yun ang pinakamalaking bahagi ng buhay mo. Mamay, hindi ko alam kung paano kakausapin si Yvonne eh. Pagkatapos po ng mga nangyari sa amin dalawa, swerte pa nga ako eh. Hinayaan niya akong tumira sa bahay at maging amulet ni Marcos. Ayoko na pong guluhin ang buhay nila. Mas nararapat na maging masaya lang sila. Pero anak, si Yvonne at si Marcos pa rin naman ang una mong pamilya. Kaya kailangan malaman nila kung anong totoo. Gusto ko naman sana makitang maging maayos kayong mag-anak. Mamay, pakiusap lang po ah. Ngayon po na nabalik na alaala ko, hayaan niyo pong ako magsabi kay Yvonne. Hindi naman ako umaasa pa na magkakabalikan kami. Pero gagawin ko po lahat kahit huli na. Hayaan niya lang na manatili ako sa tabi niya. Kaya nagalit sa akin yung anak ko. Hinahanap niya lagi si Victor. Eh, ikaw? Do you still look for him? Hinihintay ko siya araw-araw.
Sinasabi ko sa sarili ko na baka bukas, babalik siya. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya bumabalik. Tanging pag-asa ko na lang, bumalik yung mga alaala niya. Kapag nangyari yun, saka lang siya babalik sa amin. Kailangan namin siya eh. Kaya sana maalala niya na kami. I'm sorry. Dapat hindi ko sinasabi sa iyo ito. Nakakahiya. No, don't worry about it. Actually, my mom went through the same thing. My father wasn't always there for us. Sometimes he would leave us for months until his money runs out. That's the only time that he would go back to us. I was 13 when he stopped going back home. And it took my mom several more years for her to stop waiting and realize that my father never really loved us. I'm sorry, hindi ko alam. Don't worry about it. It's been a long time. My point is, you should love yourself first before you recognize it in others. Kailangan malaman ni Janine na nagbalik na alaala ni Victor. Sampay na ang dami. Mami? Ay? Sino tinatawagan mo si Janine? Hindi, ah. Ha? Hindi. Mami, huwag mong pangunahan si Victor, ha? Ano ba ginagawa mo? Ha? Ikaw naman, oh. Eh, kung tawagan ko man, masama ba yun? Ano ba pinagkaiba dun? Sabi ko na nga, be. Mami, respetuhin natin si Victor. Kailan siya handa mo salita? Mahirap nang gagawin niya, no? Alin, respetuhin ang alin yung pag-iwan niya sa asawa niya si Janine. Eh, mali nga yun eh. Kayo talaga, pare-pareho kayo, kinakampihan niyo yung mali. Mami, tindi yung mabuti ah. Hindi namin kinakampihan si Victor. Desisyon niya yun. Kung kailan siya handa, lumapit kay Yvonne, lalong-lalo kay Janine. Mami, kilala kita eh. Alam ko, chismosa ka, Mami. Una mo pa si Victor eh. Pag ginawa mo yan, hindi ko tatanggapin yung wiwi mo. Wewe! Wewe kung wewe! Mami ah, hindi biro yan. Chismis o love life, mamili ka. Janine, ito na yung pinapahanap mo. Baka naman mapudpud yung daliri mo sa kadayal ng number ni Victor. Carla, kinukutuban kasi ako eh. Tukol saan? Nung gabing pumunta dito si Victor, parang may nagbago sa kanya. Kung dati halos ipagtabuyan niya ako at ang anak ko, nung gabing yun parang may nagbago sa kanya. Nakita ko yung sobrang pag-aalala niya kay Audrey. Kung dati ni halos ayaw niya akong titigan o sukang-suka siya sa akin, nung gabing yun tinitigan niya ako. May mga pagkakataon nga lang na iniiwas na yung tingin niya sa akin. O ayaw mo yun? Hindi siya nagbakulaw sa'yo for a change? Basta may iba talaga eh. Naalala niya pa yung magic pocket. Kung totoo yung sinasabi mo, baka naman bumalik ng alaala ni Victor. Umiiwas lang siya dahil ayaw na niyang bumalik dito. Pero sa isang banda, kung magaling ang amnesia ni Victor, eh dapat hiniwalay na niya si Yvonne at umuwi na siya dito dahil ikaw naman talagang pinaglaban niya noon. Janine, huwag mo nang isipin yun. Huwag ka na mag-isip ng nakaka-stress dahil baka ano mangyari sa bata. Tsaka baka mabaliw ka pa nang wala sa oras. Mayo, tignan mo. Tara. Nako. Ay, nako, May. Malamang si Janine yan. Close sila ni Mami. Uy, Daria, huwag mong masabi-sabi kay Janine na magaling na si Victor, ha? Kayo talaga lahat, kayo talaga, mapanghusga talaga kayo, no? Ayan, oh.
Kita nyo, pinatay ko na. Masaya na kayo. Si Victor lang ang may karapatang kumausap kay Janine. Oo na! Oo na! Kakaloka kayo. Hindi ba kayo naawa doon sa tao? Buntis na nga. Kailangan niya yung asawa niya sa tabi niya. At in fairness, tayong lahat, kailangan natin ng love life. Dito walk out, ha? Kuha lang ako ng leche flan. Wala rin sumasagot sa bahay nila, Yvonne. Pati kina Doris. Ibang kutob ko. May nangyayari talaga. Mahal ko ang Yvonne. Marahil ay nagtataka ka kung bakit sumulat ako sa'yo. Ang totoo ay natatakot akong harapin ka sakala ng tanggihan mo ang hiling ko. Alam ko namang wala akong karapatan humingi ng pabor sa'yo eh. Pero dahil nalalapit na ang kaarawan ko, lalakasan ko na loob ko. Kung maaari sana ay makasama ka namin ni Marcos ng isang buong araw. Regalo mo na sa akin. Magkasama-sama man lang tayo ulit kahit isang araw lang. Naghihintay, Victor. Nabasa ko yung sulat mo. Nakapangako kasi ako kay Marcos na sabay-sabay natin sa celebrate yung birthday mo. Naisip kong mag-outing kung okay lang sa'yo. Kahit saan, basta kasama ko kayo. Salamat na pinagbigyan mo ako. Ito na ito, pinakamas niyang kaarawan ko. Sana sa susunod na kaarawan mo, kapag bumalik na yung alaala mo, pa rin ang pinakamasaya para sa'yo. Nag-resign ka? Isayang naman ang opportunity, Yvonne. Oo nga, Mars. Tsaka managerial position. Yung tinanggihan mo, no? Ano ka ba? Nag-away ba kayo ni Albert? Hindi kami nag-away. Eh, kung di kayo nag-away, ano nangyari? Gusto mo lumipat ng ibang kumpanya? Wala. Gusto ko lang umanaunahin yung pamilya ko. Alam mo, kahit hindi sinasabi ni Marcos, alam ko na mimiss niya ako kapag nasa trabaho ako. Siguro, magtatayo na lang ako ng maliit na negosyo malapit sa bahay. Eh, pwede mo namang gawin yan kahit may trabaho ka. Panahon na ng women power ngayon. Lahat kaya na natin gawin. Tama. At saka, Mars, it's the quality, not the quantity of time na igugugol mo sa pamilya mo. Yes. Ano naman kasi ako naiintindihan eh. Basta pinili ko to, walang pumilit sa akin na gawin to. Unahin ko na muna ang pamilya ko. Pamilya? Kasama ba si Victor dyan? Sabi ko po, eh, Crow, parang masyado naman yata madilaw yan. Ano nangyayari dito? Gusto ko kasi yung walls namin ang dati namin kwarto ni Victor para hindi siya masyadong manibago. Hindi ka rin masyadong excited, no? Wala pa ngayong tao. Pinaghahandaan mo na kung ano magiging kwarto niyo. Hintayin mo muna balikan kayo ni Victor bago mo iparenovate itong buong bahay niyo. Naisip ko lang kasi na surpresahan siya sa birthday niya. Hindi ba magandang simula to kapag nagkita kami ulit? Ano sa tingin mo? Ako dyan, nagpapaalala lang ako, ha? Baka mamaya niyan, ikaw ang masurpresa muli niyong pagkikita ni Victor. Tay! Happy birthday, Tay! Ganda nito, ha? Gawa mo to? Opo, Tay. Maganda po ba?
Salamat, ay, bumangon na kayo dyan. Hindi ka na. Para makakain tayo bago tayo umalis. Yung sasakyan na inupahan ko padating na. Nay, hindi niyo po ba bibigyan ng birthday kiss si tatay? Oh, ba't kami iyak? Kasi po, sana parati po tayong ganito. Thank you po, Naya. Kasi po, tinapad niyo po yung pangako niyo sa akin. Namamamasyal po tayo sa birthday ni tatay. Ito naman. Drama ka pa. Puro ka drama. Halika, ina, kumain na. Anak, ako rin may promise sa'yo. Promise ng tatay na magiging masayang pamilya ulit tayo. Si Victor. Ay, pupunta po si Sir Victor ngayon. Dapat. Dahan-dahan, anak! Ay! Oh my God! Nay! Makakain tayo. Ito, nagbibihis na. Ano, magbibihis sa'yo. Happy birthday, Tay! Ba, surprise, surprise pa kayo, ha? Yay! Happy birthday, Tatay! Happy birthday! Kira, anak. Hey, Marcos, ha? Malapit na magdili. Mamaya, aho na, ha? Salamat, ah. Pinasaya niyo ni Marcus yung birthday ko. Hindi ko na maalala kung kailan tayo naging ganito. Gusto kong tandaan yung huling beses na naging masaya tayong tatlo. Mas marami ka lang siguro nakalimutan kaysa sa naaalala. Gusto ko na makalimutan yung mga pangit na nangyari. Yung mga nakasakit sa'yo. Yung nakagalit sa'yo. Yung mga bagay na nakadurog sa'yo. Bilang asawa ko. Bilang ina ni Marcus. Bilang babae. Bilang tao. Patawad mo na ba ako? Totoo, hindi ko alam. Hindi ko maintindihan kung ano nangyari sa ating dalawa. Kung bakit nawala yung tayo. Victor, ako ba ang nagkulang? Ako ba? Wala kang pagkukulang, Yvonne. Yung pagmamahal mo sa amin ni Marcus, sobra-sobra na eh. Ako ang naging mahina. Ako ang nanakit. Nagpadala ako sa tukso. Kung hindi madali sa'yo, Ivan, pero gusto ko sana mahalin mo ulit ako. Asawa ko. Sana matanggap pa ako ng puso mo ng buong buo.
pinapatawad ang sarili ko. Sa mga nagawa ko sa'yo habang galit ako at nasasaktan. Kasi hindi ako yun eh. Kaya kita patawarin, Victor. Pero kailangan ko muna ibalik yung respeto at tiwala ko sa'yo. Sasabi mo lang lahat yan ngayon kasi hindi lang yan ang nananamdaman mo. Kundi yan lang ang naaalala ng puso mo. Nung bang na-aksidente ako at nasa ospital, nagbalik mo ang pagmamahal mo sa akin? Nung bang may nangyari sa atin, hindi naman ba yun dahil mahal mo pa rin ako? Tinatanong ko kung mahal kita. Victor, alam mo mahal kita. Ikaw lang kaya sa isang lalaki na minahal ko na buong buhay ko. Na pati prinsipyo ko ay sinakripisyo ko para sa'yo. Oo, mahal kita. At sana mamatay na itong peseng pagmamahal na to na hindi mo iningatan. Yvonne. Magaling na ako, Yvonne. Naalala ko na lahat. Lahat, Yvonne, naalala ko na.